Hi everyone, my name is Albert Unciano. Tuturuan ko po kayo ngayon kung paano mag-avail ng Toktok Online Franchise or Siomai King Online Franchise. Actually guys, kahit saan dito yung i-avail mo yung Toktok or Siomai King Online Franchise, pareho mo po silang makukuha. Sa halagang 17,888 guys, meron ka ng Toktok Online Franchise, meron ka na ring Siomai King Online Franchise. At hindi lang yon, may mga pa-bonus pa na Copper Mask, Ninja Ion, tapos yung Health and Wellness saka Beauty Products ng JC. Kasama na po yun. And syempre kasama na din yung Mang Box saka Boy Bondat. Alright. So, yan. Sisimulan na po natin. Meron tayong mga steps na gagawin para makapag-avail tayo. Okay. Ang step 1 natin guys is panoorin ang online video presentation or umattend ng Zoom online business presentation. So ito, nasa sayo na to. Kung nakapag-attend ka na dati or nakapanood ka na dati ng business presentation, then you can proceed to step number 2. Okay, linawin ko lang po itong step number 1 guys ha. Yung online video presentation, nasa description po ng video na ito yung link para mapanood mo yung recorded na video presentation. Kung gusto mo namang umattend ng live via Zoom, i-message mo po ako sa aking Facebook. Nasa description din po yung Facebook ko para ma-send ko po sa iyo yung pinaka-latest na Zoom link para sa live online business presentation. Alright, so kapag okay na, proceed tayo sa number 2. Kapag decided ka na mag-avail, isend mo sa akin itong mga sumusunod. Okay, yung complete name mo, email address mo, CP number dito sa Pilipinas. Kung nasa abroad ka, yung mga cellphone number ng mga kamag-anak mo dito sa Pilipinas. Okay, saka yung address mo dito sa Pilipinas. Ayan. And then, maaari mong isend sa Messenger. Okay, yung pangalan ko sa Facebook is Albert Significant. Alright. And pwede mo ring isend sa email address ko. Kung mas convenient ka na mag-send ng email address, albert.unciano@yahoo.com. And kung nasa Pilipinas ka naman, pwede mo ring isend sa cellphone number ko 0928-6923-195. Yan. So i-text mo lang sa akin yung mga kailangan ko na details para magawang kita ng payment link, which is yung number 3. Yan, igagawang kita ng payment link gamit ang aming system at mare-receive mo sa iyong email address na binigay. Okay? 5 to 20 minutes yung process nito. Kapag na-send mo na yung information mo at na-receive ko kaagad-agad, within 5 minutes, mare-receive mo na rin sa email mo. Magsasend naman ako sa'yo ng acknowledgement na na-receive ko yung sinend mong details sa'yo. Tapos sasabihin ko na igagawa na kita ng payment link. Pagka nag-send ako sa'yo ng acknowledgement receipt na na-receive ko na, I expect mo na 5 minutes mare-receive mo na sa email mo yung payment link. Yung payment link guys is from PayPanda. Okay, hindi Toktok, hindi Siomai King. Kasi yung PayPanda guys, yan po yung online payment facility system ng company. Okay? Yan. So wag kayong magtataka bakit PayPanda galing ha. Yan po kasi yung online payment facility ng company. So ganito yung itsura ng mare-receive mong email. So nakalagay dyan PayPanda, tapos dear, yung pangalan mo. Example lang yung sa akin dyan ha. Ayan. So nakalagay dyan no, good day JC product package. So huwag kang mag-alala. Kahit JC product package nakalagay dyan, ang makukuha mo is Toktok and Siomai King franchise din. Okay? Kasi yan lang yung description yan sa online payment facility natin, yung JC product package. Alright? So, nandyan din yung reference number. Unique yung reference number na yan. Nandyan din yung amount. So, ang gagawin mo dito is i-click mo yung click here. Yan. Click here to start with the payment process. Pagka-click mo yan, guys, ito magpapakita. Select payment method. So, meron dyan mga choices. Okay. Huwag ka mag-alala. Itong payment natin, safe and secured. Okay. Kasi hindi mo ipapasa sa ibang tao yung bayad mo. Kaya, safe ka sa mga scammer. Diba? May mga ganun eh. Pag online na bayaran, kukunin yung pera mo, tapos ibablock ka na. Wala ka ng access dun sa taong pinagbayaran mo or pinangsendan mo ng pera. Dito, safe na safe ka kasi hindi mo siya itatransfer sa ibang tao. Mamimili ka lang dito sa mga payment method natin at yung system ang magka-capture kung ano man yung pinili mo. Okay? For example, itong credit or debit card, pwede mong gamitin yan. So, international cards, pwede dito. Basta Visa or Master, pwede yan. Real time po yung verification ng payment mo dito. The moment na nagbayad ka, naging successful, pwede nang i-activate ka agad yung account mo.
Alright, within 30 minutes upon payment, upon successful payment, activated na yung account mo. Pwede ring online banking dito sa Pilipinas. BDO po yung online banking natin na available. Through bills payment po to. Okay, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mangyayari pagka-clinic mo yan. Alright, pwede ring over-the-counter bank. Yan, punta ka sa BDO, i-deposit mo yung payment mo doon. Through bills payment din. Okay, hindi siya bank deposit, kundi bills payment. And pwede ring over-the-counter non-bank. LBC po, yan. Isa sa mabilis na mag-process ang LBC. Pwede ring GCash payment. So kung ano man yung napili mo sa mga payment method natin, i-click mo lang siya one time, tapos mag-green siya. And then i-click mo yung I agree. Tapos click mo yung proceed. Itong I agree sa proceed guys, kung cellphone ang gamit mo, nasa pinakababa siya. So scroll down mo lang. And ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, pag online bank ang pipiliin mo sa payment method, i-click mo lang yung online bank isang beses, tapos i-click mo yung select a payment partner, i-click mo yung BDO. And then after that, i-click mo yung I agree and proceed. Pagka-click mo ng proceed guys, makaka-receive ka ng bagong email. I-check mo yung email mo, may mare-receive ka ulit na email from PayPanda. Sinend na sa'yo yung ganitong klaseng email, kagaya nung nakikita nyo. Okay, sample lang po yan ha. Pag nakita mo tong email na to, take note ha, meron dito nakalagay din, click here to view instruction. So, i-click mo lang yan para makita mo yung instruction ko paano ka magbabayad. Kung online banking, sasabihin sa'yo sa instruction na mag-login ka sa online bank mo sa BDO, tapos i-click mo yung bills payment, mga ganon. And then, take note guys ha, kapag ka-online banking is 1 hour lamang po yung validity ng reference number natin. Kaya nakalagay dyan, transaction expiration. Nag-generate ako ng 1:44 PM, ma-expire siya ng 2:44 PM. So, ibig sabihin isang oras lang. So, kailangan mong i-proceed yung payment mo sa loob ng isang oras. Alright? So, dun sa bills payment, hihingin sa'yo yung total amount na babayaran mo. Hindi na po siya 17,888. Kasi since online banking yung gagamitin mong pambayad, meron tayong gateway service fee. Yan, si bank po yung nagcha-charge niya na 25 pesos. Kaya ang total na babayaran mo na is 17,913, which is okay lang naman kasi 25 pesos lang naman ang nadagdag. Tama? Yan. Napaka-importante na ilalagay mo rin yung reference number, yung 15-digit na reference number. Kasi automated po yung payment system natin. Nagdidepende yung sistema dun sa reference number para ma-automate na ma-verify yung payment mo. Itong online banking guys, within 24 hours po yung verification neto. Kasi ipaprocess siya ng bangko eh. Tapos ipo-forward kay PayPanda. Alright? So kung magbabayad ka ngayon, bukas pa ma-verify yung payment mo. So bukas ka magkakaroon ng activation code. And kapag ka na-receive mo na yung email na successful na yung payment mo, ibig sabihin available na rin yung verification code mo, i-release na yun sa akin at i-activate ko na yung account mo. Alright? Yan, malinaw po tayo dun na same thing na pag ang pinili mo ay over-the-counter bank na BDO, ganito rin yung mangyayari, makaka-receive ka rin ng ganitong email. Ang kaibahan nun, pagka over-the-counter guys, yung gateway service fee niya is 30 pesos. Okay, so mas mahal lang siya ng 5 pesos, which is okay lang, walang kaso yun. And same thing, pag pupunta ka sa bangko, kukuha ka ng payment slip. Actually, same lang din ng deposit slip yon. Yun nga lang, i-check mo lang doon bills payment. Tapos ilalagay mo yung biller name, PayPanda. Huwag ka mag-alala, may instruction din doon sa pagbayad. Pag i-click mo yung click here to view instruction, makikita mo rin din yung instruction. Okay? And i-guide naman kita kapag magbabayad ka na, so don't worry. Alright? Yan, same thing din, ang ilalagay mong total na amount is yung may additional na 30 pesos saka yung reference number, ganun din. And within 24 hours din yung verification nun. Okay? And sa LBC naman po, same thing din na gagawin mo. Pagka i-click mo yung non-bank OTC, makaka-receive ka ulit ng ganito. Sa LBC guys, 35 pesos yung gateway service fee nun. Alright? Sa LBC guys, kung minsan, mas mabilis yung verification nila. Sometimes 30 minutes lang or 1 hour verified na yung payment mo. So, okay din siya. Okay? Pagka naka-receive ka na ng email na successful payment ka na, ibig sabihin verified na, i-activate ko na yung account mo. Within 30 minutes, activated na siya. And kapag GCash payment naman yung sinelect mo, iloload mo yung pera mo sa GCash mo. Yung sarili mong GCash ha.
Yan. I-cash in mo, mag-cash in ka sa GCash. Yung sa GCash guys, free yung first 8,000 niya sa loob ng isang buwan. For example, month of April, ngayon hindi ka pa nagka-cash in. So pag nag-cash in ka, 8,000 free po yon. Sa 7-Eleven ka mag-cash in, Pure Gold or kahit saan na pwede mag-cash in sa GCash mo. And then, yung lagpas ng 8,000 guys, 2% ang charge niya. Alright? So, kung 8,000 tapos magkano pa yung kulang? 9,888 pa ang kulang. So, yung 2% nun guys, yun yung charge mo. Okay? So, kung mag-charge ka na kung mag-cash in ka sa GCash mo, dagdagan mo ng konti para dun sa charge niya. Pero kung meron ka namang online banking I think sa BPI, libre ata yung cash in doon. Or kung may bayad man, mga 25 pesos lang. I-click mo sa GCash mo yung cash in, tapos i-select mo lang yung kung anong merong bank account ka. Kung may online banking ka, click mo lang doon, 25 pesos lang ata yung charge noon. So mas maliit siya kaysa sa mag-cash in ka doon sa mga cash-in centers like sa Bayad Center, mga 7-Eleven, mga ganun. Okay? So, pagka-select mo yan, yung GCash na yan, guys, i-click mo na yung I agree. Yan, make sure na may laman na yung GCash mo, ha? And then, click mo yung proceed button. Pagka-click mo ng proceed button, mapupunta ka dito sa website ng DragonPay. Kasi ang DragonPay is isa sa mga business partner natin dito sa payment facility system natin. Alright? So, yung sa source naman, i-select mo lang yung GCash dyan. And then, click mo yung I agree. Tapos, select. Pagka-click mo ng select, guys, mapupunta ka na sa GCash website mismo. Alright? So, ilalagay mo na dun yung GCash number mo. Okay? Wala na yung 0 sa unahan na yung 9 na kaagad-agad. Di ba yung number natin 0927, 0928, ganun. So, tanggalin mo na yung 0 sa unahan. 928 na kaagad. And then, pagka nalagay mo na yung GCash number mo, i-click mo lang yung next. Pagka-click mo ng next, makaka-receive ka ng OTP from GCash. And then, ilalagay mo yung OTP mo doon sa website na ng GCash and tatanungin na niya yung PIN mo sa GCash mo. Ilagay mo lang yung PIN, then click proceed, then submit or okay na. Nakapagbayad ka na, makaka-receive ka na ng email ka agad-agad, nabayad ka na. Ang marireceive mong resibo is from DragonPay, from GCash, saka from PayPanda. Okay? So, yun yung mga resibo na nagbayad ka, patunay na nagbayad ka. Okay? And then makaka-receive ka na ng PayPanda na successful na yung payment mo. Ibig sabihin, verified na kaagad-agad. Yun yung kagandahan ng GCash, guys. Yan, mabilis yung process niya. And then after that, i-activate ko na yung account mo. Within 30 minutes, activated na siya. Yan, ganun lang siya kabilis. Okay? And then, step 6. Ito na yung activation ng account mo. Alright? So, isasend ko sa iyo yung activated franchise ID mo at yung username and password mo sa GC portal. Kasama na yung mga shop links mo. Okay? Yung shop links mo sa Siomai King, yung shop link mo sa Ninja, saka Copper Mask. Yung Boy Bondat sa Kamang Box na kasama na dun sa Siomai King na shop link. And after that, pagka i-guide na kita para makapag-login ka na, para matesting na natin, i-evaluate mo na rin yung mga shop link mo, makikita mo yung pangalan mo doon. So, ibig sabihin, activated na talaga yung franchise ID mo. And step 7, your business journey begins. So, magsisimula ka na, i-guide kita kung paano ang lahat ng mga dapat mong gawin para di ka mahirapan dito sa negosyo. Okay? So, ando doon na yung mga technical training. Alright, ando doon na yung mga basic training para makabisado mo itong business natin. And along the way, syempre, habang ginagawa mo itong business, ako bilang sponsor mo, ako yung mag-guide lahat sa'yo. Kung meron kang hindi naintindihan, kung may mga questions ka, i-message mo lang ako anytime, then re-replyan kita. Okay? So, with that, thank you so much. And nga pala, before I forget, since team leader po ako, meron na akong sariling team, magiging part ka na ng team ko, which is Team Significant. And i-add din kita sa Facebook group ng team natin. I called it the Significant Learning Channel. Bakit? Kasi gumawa na ako dun ng mga videos para maturuan ko kayo. Para mas magawa nyo ng mas madali itong business natin. And meron din tayong group chat. Support group natin yon na if in case na hindi ako makapag-reply sa'yo kaagad-agad, meron tayong mga ka-team na magre-reply sa'yo kung ano man yung itatanong mo dun sa group chat natin. Okay? Thank you so much. And hopefully, ngayon malinaw na sa'yo kung ano yung gagawin mo. Then, pwede mo nang simulan itong business natin. Ngayon pa lang, wini-welcome na kita. Welcome to the good life.
Again, my name is Albert, ang team leader at ang mag-guide sa'yo dito sa business natin.